Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng ginisang papaya sa sardinas at meron tayong pritong tilapia, meron tayong sausawan, toyo mansi, ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis ang kamay namin, mga tagay kapampangan. Mga tana po. Opo, Ayan. mga Gulay tana. at isda muna tayo kasi 2 days na lang Pasko na. Oo. So, puro... Bukas ano na bukas? Noche Buena na. Ay, kapalay. Kapalit mo yun nasa. Siguradong puro karne ang kakainin natin yan. Hanggang New Year. New Year. Sarsa. Masarap naman to eh. Papaya. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Mga tana po. Mga tan. Lalagyan siya ng ano, buto-buto ng ano, manok. Sarap. Yan, pangaluto. Tilapia tayo. Thank you. Kanya mo yung papaya niya. Malulot siya po. Hinog kasi yung mga papaya kaya medyo manamis-namis siya pa. Ang sarap. Ayan, ready na ba yung ibibigay mo sa inanak mo, Dal? Ano? Happy birthday kay Sexy. Birthday niya ngayon. 23 ba ngayon? Dieter Susie, happy birthday, sexy. Yan. Birthday niya ngayon, December 23. Tapos bukas, Si si Christopher. Christopher. At yung mga nagba-birthday bukas, yung sinoutout din natin, yung si Christopher din ang pangalan. Happy birthday sa inyo. Meron daw Christina ata yung pangalan. Yung anak niya daw, babae ata yun. Pinanganak siya ng 24 kaya birthday niya bukas.
Puro karne yan eh. Yung mga handa. Inom tayo. Cheers! Tigas. Ito, hinog ng papaya. Magluto na kayo makaputis ang sarap. Ginisang papaya. Hmm? Lagyan nyo ng sardinas. Sarap. Kanya, ma'am.
Mamaya na lang natin kainin yung ulo. Maubos yung oras natin pag kinain ko yung ulo. Ako, kinain ko na. Sarap. BBM. Mahilig manghimay ng ulo. Naman. Tinik. Ayan, habang kumakain si BBM, mag-shoutout na po ka. Yan. Ayan, happy birthday po kay Lalita Degala from Donna Rose Higuchi of Tokyo, Japan. Ayan, Mavi Cornell, Richard Ilalim, Randy Mata, Annalyn Solayaw, Enrique Daang, Lady Diane Costales at sa kapatid niya na si Princess Costales nasa Korea at sa mga anak at pamangkin daw niya. Ayan, shoutout po. Emily Sardido, Apple Tormento from Cebu, Teresa Santos from Pulilan, Bulacan. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. And God bless po. Happy birthday po sa lahat na nagbe-birthday. Sexy Dieter Susie, happy birthday sa'yo ngayong December 23. Christopher Esquilio, Tong, happy birthday. At syempre, Tito Olivia, Tita Cynthia, Tita Nelly Pineda, shoutout. Nanay Babe Kaluya, shoutout po kaya ka nanay. Tita Baby Dimla, shoutout Baby Allison, yan, baby girl, shoutout. Catherine Bugoy, shoutout sa inyo lahat. Merry Christmas and Happy New Year. I love you all. Yes, makaputi sa agi sa amin na naman pamakan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Merry Christmas.